Okay, so para maging 4.5G ang ating signal. Okay, makikita natin yung ating signal. So, naka 4G lang siya. Okay, so para maging 5G siya, 4.5G pala, sorry. So, since 4G lang yon ha, nakita nyo. Okay, so, pupunta tayo sa settings. Okay, so sa settings, hanapin natin yung language and region. Okay, so kung nakikita nyo yung language and region natin, is naka-China siya. Okay, so, papalitan natin ng Turkey. Ayan, so Turkey na siya. So, 4.4G lang siya before. Papalitan natin 4.5G. Gagawin natin 4.5G. So, papatay muna natin ating data. Then, back tayo pag na-set na natin sa region ng Turkey. Then, pupunta tayo sa additional settings. Okay, so additional settings, isi-set natin date and time. So, kailangan naka-Philippine Standard siya. Yan. Philippine Standard Time. Okay, Philippine Standard Time siya. Then, ano natin? Then, back na tayo. Then, pag back natin, open na natin siya. So, nakikita natin guys, 4.5G na siya. Ayan. So, try nyo na guys, no? So, thank you for watching.